So, paano yung healing dun sa being in a relationship for 7 years and then now single? It wasn't as painful as some people painted it to be. Ay, talaga nga namang. It's not as painful. It wasn't, Kung actually. paano pinaint. Paano ba nila pinaint? Ewan ko rin sa kanila, ano bang ginamit nila? So, kumbaga, ito ang puso mo ngayon. Naku po. Ito ang heart mo ngayon. Nakaganyan ba siya? Nakaganyan? Oh, Nakaganyan? We are open for applicants. Charot. Ay, gusto ko yan. It's still really all about you being ready or not. Ganyan. O, di ba? Cheers. Cheers. Alam mo na yon. Una kong naupo si David. Ah, yes. Eh, Opo. syempre, napag-usapan ka namin noon. Eh, di ba parang kayo talagang siniship? Yung pala ang term Yun ang Gen Z term ngayon. na magkatuluyan. Pero syempre, bago natin pag-usapan yung sa love life, dahil may pinagdaanan ka rin sa love life mo. Pero ngayon single? Opo, single po. Single na single. Binasa ko Single na single. Meron bang slight lang? yung iba kasi single-singlean lang. Single-singlean lang. Pero may ka-MU eh. So, hindi mo sabing single-single ba talaga? Correct. Pero ikaw, wala. Talagang Single-single. kahit na siniship nyo kami, single na single pa rin Single na siya. single. So, binasa ko yung story mo. Taga Laguna ka pala. Yes po. Born and raised po ako doon. So, nung lumalaki ka, nakalakihan mo ang trabaho ng tatay mo at nanay mo ay? Ang tatay ko po noon ay isang tricycle driver, tapos yung nanay ko po gumagawa ng kahon ng yema. Yung yema ko kasi naging family business namin for quite a while. Tapos, paano pumasok yung gusto mong mag-artista? Eh kasi mahilig manood ang nanay ko ng mga teledrama. Tapos pagkakagaling ko sa school, ang naabutan ko palagi yung mga drama sa hapon. Yan, mga ganyan. Mga pelikula, si Miss Sharon Cuneta, si Miss Sherry Hill, si Miss Nora, si Miss Vilma. Nakikita kong pinapanood ni Mama. Tapos parang na-enjoy ko, parang nahuhook din ako dun sa palabas. Tapos na-amaze ako pag umaarte sila, pagka umiiyak sila, tapos ang galing-galing. Kailan na pumasok na yung gusto mong gawin yung ginagawa nila sa TV? Siguro, ano ako nun, 7 or 8, mga ganyan. Sabi ko, Mama, gusto kong makita sa TV. Yan, ganyan. Tapos, pag nasa kwarto ako, umarap ako sa salamin, tapos nagda-dialogue ako mag-isa, tapos papractice ako umiyak. So, siguro nakita talaga nila yung kagustuhan ko, yung liking ko talaga pagdating sa pag-arte. Kaya, finally, tinulungan nila ako. Yung ate ko, gumawa na siya ng profile ko, tapos sinend namin sa lahat ng mga agencies. At 7 talent years old yan, agencies. 7, 8. 7, 8, ganyan. So, naalala mo pa yung unang-una na commercial? Yes, soft drinks. Soft drinks ka For din Christmas. pala. Yes. Luckily, nagsunod-sunod na after nun. Eh kasi nga, laki ng mata ko. Siyempre, bentayan sa commercial yung malaki yung mata. Yung, For the expression. ang sarap! Ganyan! Di ba? Lamig! Ganyan! For the expression. Oo. Big reaction palagi, di po ba? So, yun. Bumenta naman po sa commercial. So, from commercial, usually mas mabilis pag-transition mo sa TV. Pero hindi po ako napansin. May nakilala ho kaming agent sa commercial na nagsusupply ng extra sa TV. So lumapit kami doon, tapos mga audition, naging young Roxanne Marcelo? Ginoo. Sa so Shake, ABS. Rattle and Roll, yes. Oh. Shake, Rattle and Roll, ganyan. Tapos nag-extra ako sa Darna ni Miss Marian, sa Lupin ni Sir Richard Gutierrez, ganyan. Pero mga bagets-bagets ka pa noon. Bagets talaga, 11, ganyan. 11 Eh di pag pumunta ka sa set, ano yung feeling nung time na yun? Saya kasi maraming mga bata, pero hindi siya school. Ang trato nila sa'yo, seryoso, hindi bata. Nagtatrabaho ka eh. Na hindi ko lang na-realize at the time, pero nagustuhan ko yung trato sa akin na sineseryoso ako kahit bata ako. Kaya parang nagustuhan ko yung disiplina. So kahit ako, ginalingan ko para i-prove sa kanila na I deserve to be here. Pagkatapos ng mga 3 pag-extra-extra sa pelikula at sa TV, nakachamba ako ng audition for Stairway to Heaven. Yun na yun. As young Miss Rian Ramos. Tapos dun ako, the rest is history. Ganun. Pero di ba yung journey, hindi ganun kabilis eh. Ay, hindi. Yung kahit makapasok ka na sa showbiz, hindi mo pa rin fully ma-feel na part ka. Yes. Pag nagsisimula ka, di ba? Yes. Na-feel mo yun. Opo. Siyempre, na-experience ko po yung may racket, kunwari, sa probinsya, ganyan.
Ladies and gentlemen, please welcome, i-introduce, Barbie Fortaleza. Ganyan. Naging salon. Oo, naging salon nga siya. Naging Or salon. La Forteza. Basta yung mga ganyan. Iba-iba yung sinasabi. Oo, yes. Ako naman na experience ko noon, ladies and gentlemen, Mr. Tony Gag. Mr. Kasi Tony Kasi eh. nga po. Di ba, pag bago ka, tapos di mo na makorek. Tiyos, Sige na nga. Yun yung struggle na nagsisimula ka, yung ini-introduce Yung mo yung identity, sarili mo. yes, oh. Handling controversies. Naging challenge ba yun sa'yo? Ngayon na lang masyadong nagkaroon ng pakialam sa akin yung mga tao. Dati Ngayon yung social nagkaka-issue. media kasi hindi rin masyado pang maingay ang social media before nung bata ako. Siguro feeling ka dahil nag-vlog ka na rin. Yan. Siguro din. So siguro, So parang in-open mo yung life mo sa yes, kanila. feeling nila mas abot kasi nga very personal din ho yung vlog ko eh. Hindi siya parang dati nung sinimulan ko. Pinakita ko na talaga kung sino si Barbie off-cam. Pinpublic mo ba yung love life mo, yung past? Yes. Very Yes. public yun. Very. Parang hindi naman namin sobrang sinugarcoat lahat. Ako rin, gusto ko rin kasi maging transparent sa mga tao as to how they see me as much as possible. Gusto ko lang din kasi puro positive yung nakikita nila sa akin. Kumbaga yung negative, iiwan ko na siya sa loob ng bahay, ganyan. Kasi I don't think it will be good for anyone to share my negative side. Siyempre tayo mga artista, meron tayong responsibility to always influence in a good way, to always encourage, to always inspire. So, ever since, naging mindful naman ako dyan sa bagay na yan. So paano yung healing dun sa being in a relationship for 7 years and then now single? Masaya eh. Yung transition? Masaya, smooth yung transition. It wasn't as painful as some people painted it to be. Ay, talaga nga namang. It's not as painful. It wasn't, Kung actually. paano pinaint. Paano ba nila pinaint? Ewan ko rin sa kanila, ano bang ginamit nila? Ewan ko din. Pinaint nila as painful yung breakup. Yung iba, kasi nga pag breakup, di ba, usually. Kasi 7 years. Yes. Siguro sasabi ni Miss Tony, alam mo ito si Barbie, masyadong maraming tinatago to. Parang lahat good. Ganun. Pero kasi hindi ko alam kung bakit. Pero it just goes to show how healthy the relationship was. Tinignan namin siya as for the growth din talaga ng Yung bawat parang isa. hanggang dito na lang pala. Yes. Yung And it lalakbayin. was a good run, definitely. We were very happy. What did you learn from that relationship? Kahit na may karelasyon ka, always make time for yourself. Always make time to spend it with yourself. Ganyan. Magkaroon ka ng me time. Para din may sarili kang identity. Makilala mo yung sarili mo outside the relationship. Even if you are in a relationship. Para din ikaw sa sarili mo, nag-grow ka. Kahit nasa isa kang relasyon. Ganyan. So, ganun ang ginagawa mo ngayon? Yes. Loving myself. Nandun ang kami sa hilig- era. Yes, talagang self-love era talaga. Yung, mahilig kasi ako po sa kape, tsaka sa mga pastries, mahilig akong kumain. So, yung mga nakikita kong mga restaurants, cafe sa TikTok, pinupuntahan ko. Tapos Dinedate mo yung sarili mo? yes, tapos nagpabasa akong libro doon. Talagang picture-picture, ganyan. Eh, paano yun? Di ba usually kapag broken-hearted ang isang babae, nagiging magnet siya ng mga manliligaw. Di ba parang, uy, single. Paano mo yun hinahandle ngayon? Alam niyo, Miss Tony, doon ako nahihirapan. Ang lakas talaga nga naman. Nagkahirapan ako. Hindi, nahihirapan ako kasi for the longest time, I was in a relationship. Yes. So now that I'm single, I don't know when someone is trying to show Nagpaparamdam. interest or just really genuinely like caring for me or talagang friendship lang yung gusto or flirting na ba to. Hindi ko ma-navigate. Hindi namin ma-discern. Diretsuhin nyo na kasi, hindi ko talaga naiintindihan yan. Pasensya na kayo. Nag-message na sa mga applicants. Oo, pasensya Please na. naman, Oo. rekta nyo na to. Either be direct or hindi ko talaga maiintindihan yan. Pasensya na. So, kumbaga, ito ang puso mo ngayon. Naku po. Ito ang heart mo ngayon. Nakaganyan ba siya? Nakaganyan? Oh, nakaganyan? Lord. Feeling ko naman nakaganito. Ay, nakaganyan kami. Nakaganito. Okay, we are Oo. open. We are open for applicants. Charot. Gusto ko yan. Kasi this is the era where you can choose. Yes. Eh, paano yun pag siniship kayo ni David? Si David parang hindi... Punta kay David. Hindi kasi si David parang hindi na rin alam kung ano isasagot dito nung kinausap ko. Kasi talagang... Bakit? Ano bang tanong? Nagkanda pawis-pawis na lang din siya eh. Yun nga, nahihirapan din siya na may pressure
kapag may nagsiship sa inyong dalawa? It's still really all about you being ready or not. Ganyan. The maturity of Barbie. Yeah. Talaga nga naman, mga Yun. wisdom na. Yes. When it comes to relationship. Oy, galing kami sa 7 years. Ang dami na namin alam natutunan. ko na yan. Oo, tsaka galing ako sa 7 years, hindi naman para mag-talking stage pa. Kung ayaw, ayaw. Ayaw! Diba? Kiss! Next! Next. Thank you, Thank next. you, next. Ang sa lalaki, dapat siya ang gagawa ng first move. Yon. To show the interest sa babae. So, talagang nag-serve na lang siya ng gano'n. Ayun. So, David, parang alam mo na yung Cheers. sinabi. O, di ba? Cheers. Cheers. Alam mo na yon. Meron ka na bang boundaries and like qualities na ito ang mga non-negotiable? Ano nga ba? Gagawa ka na ng model na ito. Yes! Gagawa na tayo ng bagong model. Ito na ang mga hinahanap ko sa relationship at this stage of my life. Ay, tinanong ko yan kay David. Ano? Ano yung mga qualities? Pasok na nga daw eh. Chinita na hindi chinita, nahirapan din kami doon. Ano naman yung chinita na hindi chinita? Tinawag mo pa chinita, David. So, mga tao, kasi Barbie yan, kasi malaki mata niya. Pero chinita siya pag tumawa. Pwede, diba? pwede pag tumatawa. Kaya pasok ka nga daw sa mga qualifications. So, nagbigay na si David ng qualifications. Ikaw naman. Out muna si David, pero as Oo Barbie. nga, in general. In general, what are you looking for? Physical muna. Okay, so physical na hinahanap ng isang single na Barbie. Gusto ko malakas ang dating. Saan dating? Halaga nga naman. So regardless kung like sobrang gwapo or ganyan. Kasi may mga alam ko gwapo. yung sinasabi mo Diba? yung may arrive. Yes, meron. Oo. At saka on time umarrive. On time umarrive. Huwag mo kaming Wag naman sana paghihintayin. late. Oo. Huwag ka baka late dyan. Oo. Tapos gusto ko palaging mabango. Mabango. Magpisik-pisik na kayo ng mga pagbango. Pisik-pisik na. Pagdadaanan niyo si Barbie. Okay. Tapos, gusto ko clean looking. Mukhang Prince Charming, ganyan. Yun Mukhang na. Disney Prince. Mga ngarap na rin lang naman tayo, di ba? May magsiset na rin lang tayo ng type. Eto na tayo sa qualities ng personality, ng ugali. Gusto ko masarap kasama, masayang kausap, sensible, empathetic, may sense of humor. Parehas kami ng humor, ganyan. Kasi feeling ko pag ganun, hindi kami mauubusan ng pag-uusapan. And gusto ko goal-oriented. Gusto ko family-oriented. Stable. I mean, hindi naman na siguro kalabisan yon kasi 27 Stability. na ako. Gusto naman Okay. natin ng financially stable sa buhay, di ba? I mean, not that hindi ko kaya. Gusto ko lang din kaya niya. Para Kaya mong tumayo at kaya rin niyang tumayo ng kanya. Kasi as a breadwinner, di ba? Yes. Ako, alam ko na patunayan ko na kaya ko na. So, sana kaya din ng magiging future. Kasi, syempre, pag nagka-family, ganyan, you want to share the responsibilities, ganyan. Yon. Tapos, siguro bonus yung ano, kasi nga gusto ko malakas yung dating, yung magaling sumayaw. Yung mga pag ganyan-ganyan. Naaral na silang sumayaw ngayon. Okay, Diba? magaling sumayaw. Naku, sino ba yung mga magagaling sumayaw dyan? Kikilatisin na nila Pero dyan. bonus yun. Bonus pala yun. Bonus Sorry. lang. Kahit di ka magaling, Oo, pasok kung ka pa anak rin. lang talaga ako ni Lord, ganyan, Oo. at ibibigay sa akin, why not naman? Pero di ba sometimes, alam mo, totoo yun. Kung ano yung sinasabi mo out loud. Minamanifest. Para daw yung pumasok ka sa restaurant. If you order the Caesar salad, syempre, ibibigay sa'yo ng waiter ay Caesar salad. Correct. Kung anong in-order mo, yun ang ibibigay sa'yo. Yun, parang nalilate yung order, no? Tagal lutuin! Tagal! Woo! Tagal! Anong pinaka-memorable sa'yo na project? Yung akin pong pelikula with Miss Nora Honor. Ano yung feeling nakatrabaho mo yung superstar? Ibang makatrabaho ang isang superstar kasi talagang 360 yung ikot ng expectations. Napakananay niya sa akin, napakalambing, napakaalaga. Tapos kilala niya lahat ng crew, ng staff namin. Kitang-kita mo talaga how grounded, how humble she is talaga. Considering na siya ay ating national artist at superstar din talaga. Isa ho siya sa mga una kong napanood. Naalala niyo nung bata ako, sabi ko sa inyo. Tapos ngayon,
kasama ko na siya. Pinagluluto niya na ako ng Bicol Express. My Oh, gosh! Dream come true wow. talaga. Yan ang mga dream come true ng isang artista. Oo, yung pag nare-recognize ka ng mga idol mo. Very good ka, ganyan, magaling ka. Na lagi akong nare-remind kung bakit andito pa rin ako, kung bakit ginagawa ko pa rin yung ginagawa ko. Ang pinaka-love mo sa trabaho mo ay? Ang pinaka-paborito kong part ng trabaho ko is when the director says, 5, 4, 3, 2. Yun na yun. Kasi parang that's when I get to do what I really came to do. May mga dreams ka pa? Or dream role? Or Dream role, gusto kong maging serial killer. Yan. Mahilig ako sa mga Nahilig ka rin sa mga ganun? Ako din. mga crime, mga criminal psychology, forensic psychology, ganyan. Isa rin yan sa mga pangarap ko. Pero suntok sa buwan na lang yun maging forensic psychologist. Uy, kasi psychology student ka? Yes. So, alam mo yung vulnerability and Yes. going inside your emotions, parang mas pabor sa'yo dito Yes. sa trabaho mo. Yes. Kasi mas malalim ang aking understanding towards my character and also yung mga tao na nakapaligid dun sa character na yun. Kaya mas nagdi-deepen at lumalalim din yung understanding ko sa bawat eksena. So I don't treat every scene na eksena lang. I think of it as a whole picture. Na kailangan gawin to para mabuo natin yung puzzle. Kaya minsan di po ba may mga parang redundant na eksena. Dati hindi ko siya naiintindihan. Parang sabi ko, may nakuna na tayong ganito. Ganto yung dialogue ko. Nasaan si mama? Bakit ngayon eto na naman? Kailangan mo siya buuin eh. Para mabuo yung puzzle. Parang yung Maria Clara at Ibarra. Yes. Tinahi ko ho talaga yung dalawang nobela doon. Kaya nga, paano yung proseso nun? Kasi isa yon sa mga critically acclaimed na nagawa mo, di ba? Yes. Para sa akin, yun ho ang pinaka-personal. Kasi yan yung time na kasabay niyan yung pagpapatayo ko ng bahay. So, yung motivation ko talaga to do great sa Maria Clara at Ibarra, to prove myself that I belong here, that I deserve to be here. Malala rin talaga. Kasi may pinaglalaban ako. Pag hindi mababayaran yung bahay. So, kaakibat din yun yung So, personal bawat life ko. sementong ililagay dyan, Yes, luha ko yan. pinaghirapan ganyan. yan sa taping. Yes. So yun, very personal. Mas malalim siya ang sa- motivation. Mhm. Paano kapag may pinagdadaanan ka on a personal level? Nangyari na yon. Ipe-play po natin ang I Can Do It With a Broken Heart by Taylor Swift. mo. I've been hitting my marks. I can do it with a broken heart. Ganon Ganon. pala ang mga nangyayari. Walang nakakalam nun sa set. Kahit durog na durog Kahit inside. team ko, nagulat na lang din sila nung pinost ko. Ha? May ganyan ka pala! Kasi hindi nila alam. Paano mo nahihiwalay? It's the Leo in me. Ganyan pala mga Leo. So may natutunan tayo. May ganyan. Kaya dapat you always have to check on them, mga Leo. Kasi we want to deal with our problems internally. Kasi ayaw namin nakikitang mahina kami. May pinagdadaanan ako pero tsaka na, may monologue pa ako. Magme-memorize muna ako. Sa bahay na ako iiyak, yung ganyan. Naka-scheduled post, kumbaga. Schedule lang iyak. Naka-schedule lang Uy, iyak. skill yan. Hindi lahat kayang gawin yan, lalo na ang babae, because women are emotional. Yes, that's We how are much I emotion- love what I do. I always arrive 1 hour before the call time. No matter how far, no matter how tired I am from my previous work, I arrive prepared. I know what I'm gonna do. Pinararamdam ko talaga yung presence ko sa set. Intentionally. Kasi gusto ko pag nalaman ng makakatrabaho ko, whether it be prod or artist or director, si Barbie Forteza yung makakatrabaho mo. Magre-ready din sila kasi alam nila ganun ako magtrabaho. Thank you very much Yeah. for sharing. Ay, na yun! Oh, di ba? Hala, di ko pa Nabitin ka. naubos. Alam mo ba na isang oras na tayo nag-uusap? Talaga ba? Oh, ganyan Oh my talaga. gosh. Hindi mo mapapansin ang usapan. I love Di it. ba? Kaya nga po ganito ang outfit Kaya ko. ngayon nga sasabihin ko, talaga namang grabe naman, Yes. pang Empire State Yes, naman yung as a mga CEO. outfit. Oh, as a CEO. Yes. Dahil yan ang bago mo. Yes. Beauty Empire. Ngayon, ang kinahihiligan ko ay pagtakbo. Nasa running era ka pala ngayon, okay? Yes, That is the running era of era, Barbie, the yes. running... Ay, may kasama ka daw tumakbo, si Tumakbo lang? Kayo naman!
Kayo Diyos ko naman. Naalala ko na din. Di ba tapos na ba? Di ba tapos na kanina? Sino nga yung nakausap ko na binanggit ka? No. Bakit may listahan ba kayo? Anong nangyayari ba dito? Sandali lang. Kasi nga. Nagbababay na eh. Meron din ako naringgan. Si Diyos Mariosep! Lord, ano ba yan? Nagkasigawan na lang dito. Please like, share, and subscribe. Subscribe. Charot.